Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, kaibanan po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB. Dapat aramongon niya na aldaw nin Sabado, Abril 12, 2025. And may kaibanan kita digdiyon yan mga tugang. A very beautiful lawyer. Yan. Good morning po, Attorney Jehan or Attorney G. Rebustilio, sarong election law practitioner mga tugang, sa mga expert na election lawyers digdi sa satuyang probinsya sa Albay. Good morning, Attorney G. Good morning, Paniera. Good morning. Nice to be back here. And then, ayan na naman tayo sa ating election season. Kaya, yaon na naman kita. Yes, kung marurumdaman nindo mga tugang, nag-guest na before si Attorney G, digdi sa tuya sa stasyon, and digdi niya talaga din, nagbe-prefer na makaibanan kita digdi sa booth. So, thank you so much for that, Attorney G. No worries. Always welcome. I mean, I'm always thankful to, for the invite. And then, again, yan din ang advocacy ako. Since I am really not a practicing lawyer end-to-end, but election law really is my priority for now. Mm-hmm. Sige, before we go and discuss po, Attorney G, yung about sa election law, since papalapit na naman, 1 month na lang, election na naman. And andito si Attorney G para malaman natin, lalo na yung mga may kumakalat na naman na balita, di ba? Kung ano-ano sa social media, yung mga bawal gawin, mga pwedeng gawin, lalo na po pag government employee ka, di ba? Kung ano yung mga bawal gawin. Before that, may tanong muna po kami sa iyo, Attorney G. Parang yung tinatanong sa amin nun sa law school, nung first year kami, na why do you want to become a lawyer? Kayo po, bakit ito yung napili yung parang forte as a lawyer? Ayun, my lolo from my daddy's side, Rebustilio, was a lawyer and was a judge. So growing up, I really looked up to him. Though ayun nga, syempre yung family namin were also have artistic side, and then so ako na torn between artistic and then yung sa education. But yun nga, long story short, I really pursued law from a very young age. Talagang alam ko na I will really pursue law. And then when I practiced, I got the chance to my first election, actually, my first lawyering stint was actually election law. So when I was waiting for my bar, I work for a senatorial person. So ayun, nanalo siya. So when I passed the bar, doon mismo sa headquarters na announce. So yun, parang gift niya sa akin, sige, I'll make you my election lawyer sa Baguio. So that was my first election stint. Hindi pa automated. So so parang ma-obvious ang edad, pero yun nga, my first election stint really was the last. It was actually the last non-automated election. Okay. So after that, ayun nga, I practiced law for 3 years. But it was not really it wasn't really my calling. So I pursued corporate law, but I really retained my election law practice. So ayun, from the first automated, I already participated as an election lawyer for a
a family in Quirino province. So that's where I usually practice my election lawyering. So yun, ano na nga parang isang dekada na yata akong nag-aanas for election. So all automated election, I was there. So I don't know, I'm lost count already. So this might be my 6th. I don't know, 6 na ba? I forgot. But It's okay so po, Panyera, kasi di naman halata. So You yun. look young. So, but again, as answering your question, right? And I always tell this to the people that I talk to, and then the students, and then fellow lawyers. Election law in our space, right? In the lawyering space is one area where we contribute to the nation. So for me, that's very impactful. How po, how did you say so? How election law contributes to our nation? Yeah, it is because, right, as lawyers, right, we studied law. Though ayan po ha, yan lang sasabihin namin, kaya po yan nga ni Didi ang laptop ko. Di ko man po memorize, right? So yan ang pitatarami na sa mga tao na ang mga abogado po, yan, ano yan, di ba? Pig-adalan mi po yan. And then, ayan po ang ano kang law is continuing po siya. Yes. Right? Hindi po siya constant na 1 + 1 equals 2. The law, every year, every election po, nagbabago. Ang COMELEC, nagbabago yan. So, ayun po yung ano ko sa election lawyering is that we lawyers, since kita po, nakakaaram, nagbabasa, dapat kita po ang number 1 forefront, first line of defense nga, to educate our people. Right? So it's really for me, when you educate the people on the proper way of doing elections, what are our rights, what are our obligations. So yun po yung ano ko, kasi at the end of the day po, right, pag ang mga tatao maaram kung ano ang eleksyon, ano ang dapat tinagibuon sa eleksyon, it flows down sa mga kandidatong maboboto ninda at manggagana. And again, it flows down to kung ano po ang mangyayari sa smallest unit, barangay to city. So, yun po yung ano ko na election lawyering has a very impactful part for us lawyers because we contribute to the nation. Right? Kasi pag, di man po nag-ano ako, no? So, di ba, pag may kliyente kita, I mean, it only whatever activity or whatever action you do for your client only affects your client, right? Yes. So it's very exactly. micro. But with election lawyering, it's buong nasyon yan. Right? Buong nasyon ang matatabangan mo at maaedukaran mo. So, iyan po talaga ang sabi ko, kahit siguro yon nga, siguro I'm an empath kasi yan ang problema ko. Kaya I don't practice anymore because alam mo yon, perang beses na ako nadadagitan sa korte kasi I'm an empath. So sabi ko, ayun talaga, ang election lawyering for me is my calling, my advocacy, because it's where I am most like, I know I can contribute holistically. Dakulaon akong impact na pwedeng matao. Yes, and not only holistically as to the quantity, attorney, dun sa pwede mong mabigyan ng impact, di ba? But also, this is for long term. Yes, for exactly. long term, Kung sa baga, stewardship talaga. Kung sa baga, yung election lawyering is, on our end as lawyers, it's really our stewardship right? So we always think futuristic, we educate our people, we educate our students, we educate the masses kasi yung deliverable, yung kumbaga yung last end result nito will always flow down, as you said, right? It's future will all boil down to even the future generations, it will affect them. So yun po talaga ang advocacy ko, kaya pag election law, ayan, pero may po ako talaga. Yaon po talaga ako dyan. So na-mention niyo po kanina, attorney, about the right. And we know naman, aram na din naman inikang mga paraan tabayta, pero much better sa mga daipa talagang naiintindihan kasi ang our right to vote,
hinges from our right to suffrage under the Philippine Constitution. So, can you please explain further, Attorney, ano po itong right to suffrage natin? Ayun, so ang right to suffrage is it's a constitutional right, right? Yaon po iyan sa constitution na nagsasabi na sa mga taong sa tamang edad, no, di man po gabos, di man po mga aki mo niyan, mga may mga keep your idealism there. Keep it alive. Kasi yun nga, di ba, meron kitang edad na dapat magboto. So it is our right, a human right to vote. So pag sinabi mo pong right yan, pag may sarong obstacle na magpipirit sa imo na daigibuhon yan, or mag-contribute sa decision mo kung sisay ang botohan mo, that is a violation of your right. Right? Kasi yun decision mo. Tinauwang ka kang batas na magboto, sarong boto, minsan sa napirasa na, dapat ang decision na yan sa imo. Pero yun nga ang problema 'di ba? Kaipuhan tang turuan ang mga tao kung ano yung dapat na desisyon. Right? So and that's the purpose of now yung campaigning, right? So yan po ang magayon kaya sa election process po may campaigning. Right? It's because that's the part where we educate our voters na, oy, ako ang botohon mo kasi inian pwede kong magibo sa lugar nindo or sa banwa. So it should be an educated decision. Though kayas may right ka, pero sana educated decision. Right? Hindi ka puwersa, hindi ka naghagad ki something para botohan mo, but it's really a discernment, right? Diba sabi tabaga, yes, you have a right, but there's limits sometimes to those rights. Right? So yun yung kang right to suffrage, right? We will be on May 12 making, kahit po sarong boto lang iyan, kasaro lang po kamong tao. But sabi nga, di ba, maski sa kwarta, dai kita magkakaroon kay 100 pesos kung 1 piso. Yes, oo. So, ganun din po yun. Kaya po dyan sa mga tao, nadakula po kaya ako nadadangog. I'm sorry if parang I'm final pero dakula na po ako nadadangog na abo ko magboto, attorney? Abo ko na magboto? Napapagal na kami. No. Dai nawawara. Please, still vote. But ayun nga, now it's the time during the campaign to really think, to really listen to the people who's running for the office. Ano ba talaga ang magigibo ninda? Tapos, yun nga ni po, on the part of the lawyers and the part of the educators, sana maedukar din ta ang mga tao kung ano ang mga talagang trabaho kaining mga nasa poder. For example, exactly. Ano ang trabaho kang mayor? Ano ang trabaho kang congressman, kang gobernador? Di ba? Paano ang konsepto kaiba kang tao, pag kinaag mo dyan sa posisyon na iyan, ay agadan mi yan. Pag may kaipuhan kami, maduman kami kay Arog Kainib. But no, right? Each position of the government has its specific responsibility. So kaya nga ni po, ayun nga, I'm clamoring for voter. I know Comelec is doing that. I'm hoping lang na mas lalong mapalakas sa education system. Voters education. Oo, na dapat na sa talagang subject yan Actually, pag-abot sa di ba? Year year 10, year 11, siguro start na year 12 to really educate ano ang iba-ibang kang, di ba, ano yan, anong judiciary, anong legislative, anong branch of the anong government, branch of the government, duties. para po, yun nga, aram nindo na bako, di ba? I'm sorry kung makakataram po ako ngunyan kay mga makakatama sa mga nagraran. Pero, ayun nga, this is my advocacy. And then, I'm also hoping sa mga sorties, sa mga kandidato, kamo din po.
'Di ba? Edukaran po din nindo ang mga tao. Pag nagtindog ka mo dyan sa entablado, tara mo nindo, ini ang gibo kang mayor. Diya, bako po kami pagkagising nindo, wala ka mong paguntuhan, pwede ka mong magnaman sa opisina ko. 'Di ba? Dapat even the candidates should also educate. Right? I know they are your voters. We are your voters. But at the end of the day, we want to know what your office will do for us. Yes, but that can only happen po, Panye, if they educate themselves din muna. Exactly. Oo, ayun din po. Tatakbo ka sa ganitong position, tapos hindi mo alam kung anong gagawin. Parang, Yes. bahala na sa kana, pag nanalo na sa ako na aalamin anong Exactly, gagawin ko. right? Ganun. So, I mean, for those candidates also, I don't want to preach because I'm not in your position, and I'm not vying for anything political, but that's it, right? Ako, I mean, kaming mga abogado, di ba? Gusto mo mag-abogado, nag-adal kami. Yan. Oo. Ang mga doktor, nag-adal yan, di yan pwedeng magkulikot yung Yes. kilawas, mag-ano kung di nag-adal yan. The same goes to the most important, those people in politics, those people in the government. You should know what you are doing. Hindi ipo sumako aka, ma-empleyo ka kimatali, ki abogado, na magibo kang trabaho mo. Ano po yan? Pwede mo yan partner for your, kaya nga consultants, lawyers are advisors, consultants. But it doesn't mean to say that they will do everything for you. Right? So, sana po, ayun, ang mga kandidato aramon po. Bako lang po yan sa looks. Yeah. Bako lang sa pagburubayle Bako lang po information yan sa during the pagburubayle campaign or- period. Okay yan, given yan. And that's an extra credit to you, right? That you have executive presence. Sabi nga natin, di ba? Yung manangga, di ba? Kung nasa poder ka, dapat may executive presence ka. Meaning, pag naglaog ka sa sarong lugar, tush, talagang mailing sa imong mga tao. That's one. Right? If you want to be in public office, dapat talaga medyo may dating ka. Kasi nga, you represent your people. But that's just a minute, siguro 2% Factor, of your work. Your work depends on what your office, stands for. Kaya yun po sana na mailing ta sa mga kandidato na ipailing ninda na aram mo ang opisina mi, aram ko ang gigibuhong ko, aram mo ang Yes. pigagibo ko. 'Di ba? Yung mga sa ano yan, sa Congress or sa ano na parang okay, I know we have so many laws. We will revisit these laws, right? See if talagang ano ang mga law na di pa nalilay. So yun po ang bako so na pag nanggana po ako, permi kitang may party digdi or kaya pag nanggana po ako, dakol na loads na again, right? Ayun lang po, ayun ang ano ko talaga, Panye. And it's always like, we always try to say that, but we're getting there. I'm hopeful. Yan nga ang ano ko. I'm always hopeful for the best. Okay, thank you so much for that, attorney. Pero doon tayo sa campaign, since yun na Ayun. din yung napag-uusapan. Tong campaigning po ba, ano yung usually ginagawa dito? Kasi mga nakikita natin, yun nga, parang may mga nag-intermission, may intermission number, sasayaw, ganon. But is it enough to be called campaigning? And kailan po ba yung campaign period natin? Ayun, so yan. Meron tayong calendar of activities, right? And again, observation ko, right? Hindi naman siya nasusunod, pero yun nga wala tayong magagawa. Pero unless nga somebody will call it out. Right? We have, COMELEC has rules and regulations regarding campaigning, when it will, pero technically po, di ba, yung election period, ang election period po talaga kasi is from January 12 hanggang June 11. Yan. So yan po yung nag-start. Pero so actual po na pag-campaign, so national po nag-start po sila earlier, kang Feb pa sila. February. Feb yan hanggang May 10. May 10. So mga lokal po, nag-start sila kang March 28. Alright, hanggang again
May 10, right? So, obvious one po siguro, no, na parang may mga early premature campaigning. premature campaigning, ganun. Pero, yun nga, nag-start na kita kang March 28, so wala na yun. Wala na tayong magagawa. Past is past. So now, what should the people expect, right, during the campaign period? Mga jingle. Ayan. So, actually, grabe, dakulon po talaga na ngunyan, lalo na ngunyan, di ba, they can use the internet. They can use Facebook. Yes, They can use oo. Instagram, Twitter, Oo. kung ano-ano. Kaya, magayunon man ang COMELEC na nag-give man sindaki mga resolutions regarding the use of AI. Yes. Right. So kaya nga po Social yan na media. uliton me. Kami po mga abogado, di mi po memorize ang law, di mi po memorize ang batas. Lalo pa bago-bago. Oo, pabago-bago. Parang babae. Guilty Oo, pa ba? Attorney, oo. guilty. Pero hindi, pag ang babae nag-abo na, ay nako. Ayan na. Hindi Kung na sa baga, mababago. sentensyado ka na. Kaya, ibig sasabi mo po, no? Ang yan kasi nga ang election, every season may na-observe ang COMELEC or they also adjust to the times. Right? So siguro magayon na maano tayo, no, ma-discuss kasi like for example lang yan, 'di ba? The usual thinking kan tao na ang pag-campaigning is yun nga, so masorti. So yan po, so nasa sarong lugar sinda, nagkukumpul-kumpulan, tapos they invite people to be on that area, no. So that's one sorty. Pwede man po sila nag-house, karamihan po nag-house to house, nag-house to house sinda. Then ngayon, since we are already on the technological era of our society, grabe na ang campaigning, because even not from your place, people can access that. Yes. Right? So, for example, may mga nagtatrabaho sa Manila pero maboto digdi sa Tuya. These people who, itong mga kandidato can even reach them, right? Because of technology. So they have access to Facebook and all. So, COMELEC has all of these resolutions na merong mga sana gibuhon na I'm hoping yung mga kandidato pigbabasa pigbabasa ining mga resolution na ini, di ba? Yes. Or definitely I'm hoping that you have your legal team or your Yes, comms team to really look into these resolutions. So merong po kitang definitely yung Fair Election Act, right? Tapos may resolution na to that Fair Election Act na would be applicable to this election. Meron pong resolution ang COMELEC ngunyan na magayunon for me na it indicates yung environmental aspect of, 'di ba, of the the use of recyclable materials. Diba, mga dapat ganun. ang tarps mo recyclable. Yes, Dapat oo. naka-indicate yan na this material is recyclable. I cannot quote the exact, pero meron po iyan na pigtataram ang COMELEC resolution na dapat sa gabos ng mga campaign materials doon nakakaagyan na recyclable yan. 'Di ba? So tapos definitely yung I'm hoping now na talagang medyo grabe yung teeth is the kontrabigay. Yes. Opo, Right? oo. So dakulon po talagang way ang paano ngunyan ang pag sa campaign. Plus sana yun nga pigbabasa kang mga kang mga tao, or this is the way, right? We educate them. Yes. Right? So for example, yun nga, 'di ba? During the campaign period, dapat number 1, yung campaign materials nasa designated area. Right? Nasa designated area. Nananyaw talaga yan dyan. Though, I forgot the Supreme Court decision with regard to private people. Right? For example, 'di ba? I think naging ini kang last election, 'di ba, na
yung mga ibang kandidato na wala man masyadong, 'di ba, budget to ano. So, they're friends. Actually, sila mismo nagkakaag sa private property ninda. Alright? Yan po, pwede yan. So, mataram ka ta na, ay, ngaya, attorney, may nakaili ngaya ako aram ngaya kaining para pernal, dakulaon pati ngaya. Na, na tarpaulin. Para sa kandidato ngaya ini, bako ngaya bawal yan. Ang inot kong apot, permi is, sa nakakaag, sa laog, sa natad, or sa luwasan. So, pag nasa natad na po yan, that is considered private property na. Private property kang nagpaano. Right? Kasi, kusa siya Garibaga, that's freedom of speech. Ika nga. Freedom of speech. Na, hindi. Gusto ko ining tao na ini. Kahit na ibalandra ko ang pandok niya din sa arang okay lang sa ko. Right? Because, ayun nga, yun ang in-express. So this is a person that I want to vote. Yes. Right? So that is the only exception to yun nga yung mga paraphernalia na wala po sa designated. Right? So pwede, pero yun nga po, I always tell the people who ask me na parang make sure na, for example, ako kandidato na ilingta ka na kinaag mo sa pandok ko sa arong nindo, di ba? So ako on my end tatalam ko, uy talaga ha, kusa yan sa imo na parang hinano mo kinaag mo. Tapos kung nailing ko na parang medyo taliwas man sa mga i-correcta ka na, right? So tapos sana yun nga, it also it also follows the resolution of COMELEC na dapat recyclable yan, dapat yan na, tapos nakakaag na bako po siya tinao or 'di ba meron sa mga usually this is by the dapat warang araw ka yan kasi sa imo nga kasi pag may nailihan po kami kayan This is donated by Amaya. Pag nailihan ko na sa notad na this is donated, nako, ibig sabihin, tinao. So, di po ka ito ha. Kasi, talagang, ibig sabihin, tinao. So, may ibig sabihin, may from the pockets of the candidate, tinao sa imo ikaagdat. So, di po dapat araw ka yan. So, dapat talaga sa private person, siya ang naggastos. Siya ang nagpakaag. Siya ang mapahalikaan. Kasi nga, it's considered private, sa private property niya yun, sa private niya. So, yun po ha, yun yung mga yan. So, yan, campaign pari-pari. Tapos, syempre, during campaign period, sana wala na sa mga, di ba, giving of gifts, promising of gifts, mga money, or anything value, influence of voters, right? Ngunyan po, again, I don't know I'm sorry if this is chismis, but again, you're right, this is just what I'm observing. I'm listening to the people. Right? I'm listening to I'm listening to the people, and I'm sorry if it's wrong, but again, this is just listening. It's not maritesing, but if this is correct, if it is true, it's very sad. Ang sad, di ba? It's a sad na parang ngunyanda parang people are during sorties, right? During mga people are taking pictures of people on sa site, right? Kasi daw, for example, ako nagboto ako, nag-attend ako sa imo, right? Tapos kalaban ni Kuya. Si Kuya kalaban ka. So si mga tao daan ni Kuya, picturean sa mga tao. Ngayon naman. Okay. So para so alam mo yun, yung may mga ganong stories na for me it's saddening, right? Na sana I mean it's not just happening here in our local, but again, since I'm handling election law in another province, yun din yung feedback sa akin sa na parang di ba, it's saddening. However, ang pirmi kong pagtataram sa inda, you should not be affected, right? The voters. Right? Na mapagtarami, hindi, attorney, kasi ayuda din yun pera din yun bakit pipicturean kami na para hindi naman kami talaga nagpunta doon, right? We just passed by, na picturean kami. Okay. So baka mamaya niyan hindi na kami suportahan nung kandidatong talagang namin. So I'm telling them, why fear?
Because at the end of the day, when you go to the precinct area, when you go to vote, the only person who would know your vote is you. Mhm. Exactly. Right? Kaya, yan po yung big call out ko sa mga botante. Right? It's your vote. Ang bago tapo mo niya na machine, na counting machine, grabe siya ka-high-tech na may araw ka yan. Kung sa baga, mas dahil talaga as in naka-fold yung screen so that nobody can see. And then nandyan pa rin yung, 'di ba, yung secrecy folder. And that is the law na when you vote, 'di ba, dapat walang nakakailing kang boto mo. Pag may nakailing kang boto mo or pinailing mo ang boto mo or pinicturan ang boto mo, that is an election offense. Right? So, yun nga po, minsan nga, di ba, nagjo-joke kita na, sige na, kuhaon mo yan, tayo mo nalang iboto. Di ba? Yan ang mga joke, di ba, na parang, kung sisa yung highest bidder, logo, di pagboto ha? Di ba? Kuhaon mo, sige. Again, I'm not saying na kuhaon mo nindo. I'm not saying na kuhaon nindo. But, yun nga po, I really want to please inculcate sa minds nindo na that is your vote. Nobody can know. Yes, and your vote is sacred. Yes, your vote is sacred. Kasi sisay man, imagine pag sinade mo yan, sisay man maka-identify na si Panier, na ang pag-shade, may pitik. So it's there, right? It goes, bagsak yan kaagad sa machine. Nobody will know. Nobody will know. Sige, Panye, maya-maya i-discuss pa natin yung other things which they need to know about the campaign period, lalo na yung mga pwedeng gawin and yung hindi pwedeng gawin. Okay. And syempre, more about kontrabigay as well. Oo, relevant to the campaign period. So, mga tugang, naka-live kami sa Facebook page po na DZGB News Online, and pwede ka mong makipag-interact with me and with Attorney G. Pwede mag-text sa 0915-228-3732. Mabalik lang po kita makalihis ang nagkapirang pagirumdom, oras alas 11:43. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long Hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella. And once again, ang satuyang special guest for today na si Attorney Jehan Rebustilio. Welcome back po sa to. Welcome back sa to. Welcome back sa to. Ikaw ano sa diri, ano? Welcome! Ayan. So, for sure, may mga paraan tabay kita ngunyan, attorney, na interested digdi sa pinag-uuron ng tangon yan. Lalo na, syempre, makaugma man kung may maaraman kita na interested na ma-educate as a voter, Yeah. di ba? Para mas mapagdesisyonan kung ano ang maging tamang desisyon sa maabot na election sa May 12. So, ano pa po i-guide ta Sinda Attorney G? Ano pa po ang Ayan, mga dapat nindang tandaan? So, ang saro pa po mo niya na gusto kong mapinpoint, ay, di, not pinpoint, but to emphasize, no, yung kontrabigay, no, yung kontrabigay na ginibo kang COMELEC, actually, pig-pilot din ini kang barangay, barangay elections baga. So, ang barangay elections, ayun, I was very thankful na I was able to be a volunteer lawyer for the COMELEC during the kontrabigay. So, ayun, as a kontrabigay, emphasize duman sa vote buying and vote selling, right? So, ang aram tayan, di ba? So, ang vote buying, di ba ka ito, correct me if I'm wrong, kung mali ang ano ko, pero ka ito baga ang tao para sa inda, ang election offense lang is vote, ako ikakandidato, ako kandidato, ikasubotante. Tinawag tawang kwarta. Vote selling. That's vote selling, di ba? Vote. Yun lang ang aram ka ito ka mga tao na pag ako lang ang may sala. Ngunyan po dai na. Maski pani, Vote buying amo, vote buying na ito. Tapos, mas malala. So, kandidato, din, in violation din. Sa so kung tabaga kitang tulo, ako pala kung sabi manager kang o kaya tauhan kang kandidato. Si kuya na naman kandidato. Si kuya kandidato, ako niya, tapos Kuya Nems, kandidato ka pala na. Ora kaya ko tulong Para ma-example na iba. So, siya kandidato, tinaon niya sa kwarta, tinaon ko sa imo. So, ako sa vote selling, ikaw sa vote buying, siya vote selling din. So, yun by po. inducement. So, dakulo na po na pwedeng makasuhan. Tapos, ngunyan na election. So, kontrabigay, pig-expand. So, yan na sa pagtataram ninda na abuse of state resources. Ayun. Ayun. So, abuse of state resources, Ano tong abuse of state resources, abuse of state resources. So, ini po mga pigagamit actually, grabe ini, pigagamit ang resources kang gobyerno. When I say resources, so tao, yung mga empleyado, resources po yan, mga tao, kwarta, kang local government, di ba?
for example, mga actual physical thing like the bus, the ambulansya, yan, mga gamit. Like for example, Na for the public. na gagamiton, right, to the advantage of the candidate. Usually, this would apply definitely kung sisay nasa poder. Right? Kasi they have access to it. Yes. With the exception, syempre, malay mo, pag may mga friends of the pwedeng magamit, right? Kaya, yan po ngunyan ang ginibong kang gobyerno to expand. So, in-expand po yan na na. So, sana, di ba, dapat ang mga tao, ang kontrabigay po pala ang kontrabigay is anybody can file a complaint. So, you just have to go to the COMELEC site. Alam ko ang Facebook COMELEC very responsive diyan. Sige, let's share that po pa niya sa kanila. So ang COMELEC aram ko merong you can just yung messenger, very tapos sa COMELEC site po, meron diyang kontrabigay talaga na may email address din po sinda kung saan po nindo kamo pwedeng mag-file ng complaint. Pero po, ini lang po ang hagad ko sa Indo. Kasi hindi po sa observation ko kang ako po nag-serve sa COMELEC. Na sana po, pag nag-file po kamo nin complaint, i-pursue po nindo. Dire-diretsyon po nindo. Biglang kung sa baga nagtiga-atraso complaint. when we ask na for details, when we ask na for sa may iba talaga na daina. So I think siguro may takot din, right? May takot din ang mga tao. But ayun nga po, sana but though I know COMELEC naman would investigate on it. Pero yun nga, sana talagang make sure na pag nag-file po ka muna in complaint, you really pursue it. Right? It's a pursuit. So, okay, going back to ASR, we call it ASR. So, abuse of state resources. So, ayan po. So, for example, simple na lang kasi ang for example, may mailing ka mo sa during the campaign period na nag-gibo kitarp mga dating pigakaagbaga ng mga tarpolito sa kakaagso pangarang kang kandidato, yun po, that's abuse of state resources kasi di ba sa gobyerno yan. For example po, pigagamit na iling nindo pigagamit ang mga auto na red plate, di ba, sa gobyerno yan, sa gobyerno din po yan, di ba? For example, may mga for example sa kapulisan pigagamit nindang mga personal bodyguards na ninda or di ba? So that is also abuse of state resources. So yun po basta ang konsepto po kang abuse of state resources is kung aram po nindo na sa gobyerno iyan. Dapat paggamiton during the election period. Right? So tapos ini po ang saro pang food kay ni niyaon dyan sa kontrabigay is yung di ba ayuda. So tupad, akap, orpis, di ba? Mapupundo po iyan. Pero, yun nga, mapupundo po yan 10 days before the actual election day. So, ngunyan, yes, may iling tapayan na ang local government pero po 10 days before the actual election, that will stop. So, ngunyan, okay lang. Yes, kasi nga, di ba, yan po ang niyan di ba, this distribution, it's really for our less privileged. Di ba, community. Na, again, it's very unfortunate that ayoko it's being used now. Right? Na parang, di ba, pero isn't it, di ba, pinagbawalan attorney ng COMELEC na yung presence ng candidate or yes, dapat lang talaga. Oo, kasi dapat ang nandun is the actual government employees involved in those. So kaya nga po, yan po ang pitatarami. Nakailing po ako sa camera, kaindo. Be observant.
let COMELEC know. Let your candidates know, lalo na kung ang dehado man po, so kandidato nito. Yes, oo. Right? Kasi nagkakaigwang baka ang interpretasyon, di ba? Siya sunag. Oo, siya. So, nagtaon. In fact, it's my taxpayers. It's from the taxpayers. Taxpayer tayo. Tax tayo ito. Alang kaon po. Kaya nga ni. Kaya, yun po, yun ang pigtataram na. Yan po dapat, sabi nga, di ba, maging mamatsyag, observant, and then vigilant in these times of yan. So, for example, minsan, mapapansin nyo, di ba, pag mga sorties, may nagtatao kay mga pagkaon, and that's okay. Pero, yun nga, sana, dahil paggamiton sa mga truck kang gobyerno. Diba? Dapat yan paggamiton ng mga truck. Tapos, kuminsan, mismong sa laog kang munisipyo nagkakaraag ka mo dyan kang mga storage kang parapernalyas nindo na diba? That's Even that. even that, diba? Because that you're using the facility to store your Paraphernalia. diba? Paraphernalia. So ayun nga, so talagang in-emphasize yan kang COMELEC dyan sa kontrabigay yung mga pwedeng ka mga tao na i-complain. So, expanded yan. Everything na is there. So, I'm just hoping na, di ba, people will really complain. People will really, pinpoint. Kasi, ang mga tao po mo niyan is, masyado na po kitang nagre-rely na pag-election, mayaman man ka mo. Diba? Kasi pataraasan, diba? Pero yun nga, mabalik po ako sa diba, sa messaging na that is just a few peso. And then you would replace it for your grandchildren's future, for our future, kung ano nangyayari sa tuya, money can be earned, Yes. right? But yung welfare is mahirap i-build. Mahirap i-build. So we always have to think of our of our actions talaga during itong election. Ano lang it's seasonal lang na tatawang kita ki 'di ba power. Actually it's very powerful ang voting 'Di ba? Very powerful po ang voting because you have a chance to put someone there to rule your community. Bako po sinda ang powerful actually. The candidates, they're The not. voters. The voters are the ones that are powerful. Kamo po, kita po. Ang mga may power sa anong ini. Kaya nga ayan, aram yan ka mga kandidato. Kaya, nakulon sindang pigagibo to sway. Kung saan kita maboto. Pero yun nga, ang punto dyan is dapat maaram kita na tama ba ang pag-sway ninda sa ko? Di ba, gano'n man sana nag-iilusyon? Kamong mga mapiliw kamo sa mga lalaki, mapiliw kamo sa babae, mapiliw kamo mag-ilusyon. Pero sa mga kandidato, di hinduin na dalan. So, dapat arog man kaiyan, di ba? Kung gaano ka mo kabusisi. Dapat tilingon sa sincerity. Exactly. Yan, Because it's a marriage. You will be married to these people for how many yung term nila. Right? So, yun nga po talaga ang ano dyan is get to know. Right? Get to know your candidates. Listen to their advocacy. Listen to their sincerity. Mahirap po. Actually, mahirap Mahirap sa mga botante to really discern the sincerity of the candidate. Unless, syempre, for example, sa mga kandidato na talagang may track record na. Diba? Yan ang swerte ka mga kandidatong may mga track record na talagang, hindi talagang nagtatrabaho yan, arrogant ka. Swerte ang mga arrogant. And it's only a few. Only a few. Right?
So mga baguhan na mga kandidato, yan ang medyo talagang Challenging for challenging. them. They have to Oo. prove themselves Yes. na, 'di ba? I am going outside of my private life, but I'm now gonna serve you. This is what I can do based on my position. Based sa tinatrabaho ko. Oo. So hayon. So I mean, right, ang dakulon actually na dapat maobserbahan mo niyan ang mga tao. Yung more on really ngayon talaga, it's very prevalent talaga, more on the swaying in a wrong way, right? And then the anticipation of what's gonna happen on the day itself. The night before. The night before. Right, oo. the night before. Yan pinakaabangan. Yan ang pinakakaabangan ka mga tao ngunyan, na marami na namang parlor ang yayaman. Kasi dami magpapaayos ng hair. Dami magpapareba. Kidding aside. Well, kidding aside kanina. Pero yun nga. Sige, Panyera, let's share to them kung saan pwede Ayan. mag-file ng complaint. Kung may mga na-observe, yung mga Let me just pull up my listeners my, natin. kasi, Actually, dakol pa ini mga tugang kuta na magayon nun. Oo, na kaso i-discuss. alas 12 na pala. Alas 12 na. Sayang bako enough ang time ta. Pero, Alas 12 na pala. actually, kasi dakol pa man na pwedeng maging paagi. Dahil din kami matunong, yaon si Attorney G, itigagay din kaming mga abogado. Dahil kayo matunong mga tugang na mag-educate sa satuyang mga fellow voters. Wait lang ha, para ano henta, ang may hot, they have a hotline. Yun. And aside dun sa abuse of state resources, di ba po, Panye, so kung kaito task force pa lang ining kontrabigay, ngunyan ginibo ng committee. Yes. Oo, permanent committee na siya. Actually, nung barangay election, it's already a committee. So tapos may task force na talagang inano siya. So let me just open my file ko nain, so complete primer ko kang kontrabigay. But it's very ano ha, and this is the committee na talagang I'm very proud na naisipan kang Comelec. Also, may isa pa akong favorite actually kang Comelec, yung KKK. I forgot. Pero it's the committee or the force na parang they also like check yung mga sa online. Diba? They so, check strict na din ang pag-regulate ng Comelec sa social media. They check yung talagang tunay ba yan, hindi ba yan deepfake. Uso pa naman ang fake news ngayon. Diba? Diba? Kaya yan ang magayunon sa Comelec mo niya, that they're really expanding, right? They're really expanding their They keep up reach. with the times. They're keeping up with the times talaga. Hindi na yung gaya noon na Hindi gaya ng revised penal code natin. ay, don't let's not go there. Okay, wait lang. At ako yung hinahanap ko, pero definitely it should be on the Comelec website, and then also sa Facebook. Alam mo naman ng mga tao ngayon, 'di ba? Mahilig mag-Facebook. So na-try pwedeng ko po yan. mag-message po Yes kanya po. sa Pwedeng ang mag-message Facebook ang nung- Facebook. Hanapon to daw sa Facebook. Tayo ay mag-stalk sa Facebook ni sa Facebook ni Comelec. Di ba? So, dakol na paagi Real time. mga tugang na tinaaw sa tuya kang Comelec para Ayan, so nailing report. Manilo, no? So ayan po, maaari ayan ang kani. site kang Comelec. So please follow that. Dakulon po dyan. Ano po ang Facebook name, attorney? Comelec talaga. It Yeah. has the 1.3 M followers lang. Wawa man talaga si Comelec. Comelec ha, dadagdagan ko kamuki followers. I-message lang po ang Comelec. Meron naman siyang message space, so you can message them. At sa site nila yan, if you click on the photos,
dyan mong maiiling yung mga sa slides nila sa kontrabigay. It's the complete primer. They have the complete primer there. Kaya so mga lawyers, sabi ko, di ba, na wants to really like study. Ang recommendation ko lang po sa Indo is, ayan, ito pala sa KKK, ayan katotohanan, katapatan, katarungan. Yan, so ano kang COMELEC na checks all the what's happening sa online. Pero yun nga, going back to the lawyers, ang ano ko lang po talaga sa Indo is pag election season na, siguro mga January pa lang or December pa lang, check the resolutions na. The COMELEC resolutions. So that's what I usually tell my fellow lawyers now who wants to, 'di ba, to practice election law. Kasi umiiba talaga, tapos really find out ano yung mga bagong committees nila, ano yung mga and then on your spare time siguro pag mga barangay elections, you volunteer sa COMELEC. Right? Because that's parang muna na hands-on mo na hands-on. Di ko na talaga nahanap. Pero anyway, sa next ko, pag nahanap, message ko na lang sa iyo. Sure po, Attorney G. Pero yes, as of message now, you can message them. Yes, message COMELEC sa po. Facebook. And then you go also to the regional COMELEC. Si natin, it's very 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 driven din. Sige, inform po natin, Attorney San, yung office ng natin. Ang dito. COMELEC ngayon, as far as I know, is nasa di ba sa yan? Sorry, di kasi ako nagpa-practice dito, no? So di ko alam ang mga offices. Sa Kirin. So yun. But again, since mas social media, let's use social media. Yes po. Use social media, use their Facebook page, and then para, right, you can, or yun nga, you can, yung mga newscasters, right, use DCGB as your avenue, right? If you don't know where to go, right? I mean, my panyera is always here at this hour. You can always message them. Or yun nga, if you need my help, you can always also message me. And then, para we can helping each other lang talaga Yun lang naman ang dito, panyera right? It's at the end of the day, we have to help each other. Sige, baka may gusto kayong greetings po, Panye? Ayan, greetings. Okay. Before we say siguro, goodbye. to all my fellow lawyers, yun nga, who has the same advocacy, ayan, hello, and then let's just, pursue this, let's make this happen, let's make good changes, really, good changes for our nation. Let's be the one to, tayo yung first line of defense. Yes. When it comes to, Frontliners. to educating our voters, to helping our nation. It's cliche. Alam mo yan, minsan sakit sa tenga, helping. But it is what it is, right? I am clamoring for all the lawyers out there, or the student lawyers, right? I mean, mga yung students who wants to be lawyers, this is your time. Volunteer. Please, I'm hearing that ang PPCR, pero go be volunteers during elections, right? We have PPCRV, you can go to PPCRV and then diba, nominate yourself as a watcher or any other citizen arms na hindi naka-align sa mga kandidato, do that, right? Or with your own self, ang nga po talaga, diba, family. Right, so that's why I'm thankful for my family, the Rebosilla family, the Napay family for for standing with me, and then talagang ko sa kanila is start from our family, right? Yung mga aki mi na kahit hindi pa nagboboto, but ngayon pa lang sinasabihan mi na, right? Because when we have family discussions, we emphasize on what's proper, on what's not. We talk about the things. So, pamilya po talaga, bottom line. Start from your family. And then, spread out. Yan ang parati ko Spread the love. Spread the love, spread your knowledge, and then, hoping for a peaceful
election, especially here po sa Albay. I will not be here. I'll be serving sa another province, but yun nga, to all the candidates, yun lang po. Good luck to everybody. Magayon po ang lugar ta, padabaon ta po sanang marhay ang lugar ta, and then sa mga botante po, padabaon po talaga din do dapat ang Albay. And then sana po ngunyan na election so kung ano po ang gusto nindo. Yun lang po. So ano po yung talagang aram po nindong makakatabang po. Bako lang po sa tuya, ngunyan, presentable, nabuhay. But so mga masunod po sa tuya. Yan po ngayon. Yan na ano. That's my message. So yun. Sorry, masyadong pero that's my advocacy talaga. Yes. It's really for... Thank you so much. Thank you so much, Pani, Attorney for G. inviting. Mga tugang nakaibanan ta si Attorney Jehan Rebostillo, ang satuyang election law practitioner. And okay, nag-overtime kita, pero it's okay. Sana nasabutan naman kang na this is really very important din naman talaga. So, thank you for honoring our humble invitation, Attorney G. Mga tugang, ini po ang Legal Yours, GB Dapat Aramo, kaibanan si Christine Longabella, and with our special guest, Attorney Jehan Rebostillo. Masunod po, Bareta, alas 12 sa DZGB. Happy lunchtime! Happy lunch. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB.